nagpapaano na eh. Discarding Pinoy. Sabihin ito, ba't yung dati-dati ako? Hello, baby ka. Hello, baby ka. Video-video yung baby yan, ah. 6 months pa lang yan, oh. Ang galing-galing na yan. Ayaw niyang walang katabihan. Iiyak yan pag wala ang mami at daddy niya. Gusto niya lagi siyang love. Diba, baby? Smile ka, baby ka, ah. Smile, baby ka. Antok na. Nagpapakuya si baby, eh. Laging nangangarap. Kung saan nakatingin. Hello, baby. Tsaka kaya pala ako nag-ano. Yung kahapon, di ba siya sabi na si Liz? Ngayong ano sa outing namin. Wala ka naman problema kita. Oh. Oh, diba? Nagsasalita si baby ko, eh. Baby? Hello, sabi mo, hello. Hello, baby. Hello. Yung mittens mo. Yung socks yan sa paa, eh. Tingin ka dito, baby, oh. Dito, oh. Kita mo to? Dito ka tingin. Dito, oh. Ang babing mabait. Si babing mabait. Ang galing-galing ang baby kong maganda. Ang ganda-ganda ng baby ko. Nangangarap lang. Ayaw mag-sleep.